Hello everyone! Welcome sa aking channel. Magluluto tayo ngayon ng mini pancake. At ito yung mga kailangan nating ingredients para dito. 1 1/4 cup ng all-purpose flour, 1 cup ng fresh milk, 1/4 cup ng white granulated sugar, 2 pirasong medium-sized na itlog, 2 tablespoon ng baking powder at 2 teaspoon ng vanilla essence. Mag-umpisa na tayo. Unahin natin paglagay yung 2 pirasong itlog. Sunod nating ilagay yung ating fresh milk at yung vanilla essence. Ilagay ko na rin yung white sugar. Sunod natin paglagay yung all-purpose flour. Bali 1 1/4. Ilagay ko na rin yung baking powder. Haluin natin to. Saktong-sakto yung pagkalapot ng ating mixture. Okay, pwede na ito. Ngayon, magluluto na tayo. Low heat yung gamit ko ditong apoy. Okay, maglalagay na ako ng cooking oil. Konti lang yung ilalagay ko. Kasi non-stick naman yung gamit kong cooking pan. Magamit tayo ng 1/8 cup para sa measuring cup natin. Bali, isang batch lang yung papakita ko sa inyo. Lutuin ko na lang to nang walang camera hanggang sa matapos. Kasi marami to. Tapos, yung sizes niya maliliit. So, medyo matagal. At eto na yung natapos natin. Ayan na yung ating mini pancake. Maglalagay na lang tayo ng pancake syrup sa taas ng ating pancake. Ayan. Ready na ito for breakfast or for snacks. Ito pala yung ginagamit kong pancake syrup. Ayan. May mga nabibili tayo nito sa mga groceries. Sa lahat ng mga bagong viewers dito sa aking channel, huwag niyong kalimutang i-click yung like, share and subscribe at i-click niyo na rin yung notification sa baba para every time na meron akong ina-upload ng mga bagong recipe, ma-update kayo. Maraming salamat!